Mahigit 1,000 magulang naman po sa Dagupan City sumailalim po sa pagsasanay sa mental health ng kabataan. Ito ay nakatuon sa pangangalaga ng kalusugang pangkaisipan ng kabataan at pinangunahan ng programa ng Ilocos Center for Health Development katuwang ang lokal na pamahalaan ng Lungsod Region 1 Medical Center at Dagupan City Treatment Rehabilitation Center. Ang nasabing pagsasanay tinalakay ang mga karaniwang pinagmumula ng stress ng mga kabataan, mga palatandaan ng suliranin sa kalusugang pangkaisipan at mga posibleng paraan ng maagap na pagtugon. Ayon sa mga tagapagpatupad, layunin ng programa na mapalawak pa ang kaalaman ng mga magulang na matukoy at magresponde sa mental health concerns ng kanilang mga anak. Itinuturing naman ng mga organizers na mahalagang papel ng pamilya sa ganitong usapin, lalo na sa maagang pagtukoy sa suporta sa mga kabatang nakakaranas ng hamon sa kalusugang pangkaisipan. IFM News. IFM News. IFM News.